ko lang si Luke. Next step mo. Pagka post muna, medyo mahaba. Saan ba ang post nito? Ito red? Red din? Oh, yeah, red. Oh, sige. Wait. Isa pa? So, ilan na? Apat. Four. Tapos kaya to. Nasaan na yung dalawa? Umuwi na? Ano, makalaro mo yan next week? Papalit mo? Kung may pahinga, okay lang yan. Hindi naman Pero ba sakit? napul yan. Ganyan nangyari sa akin last week. Dito naman. Kaya nga nilagyan ko nito yun. Ganyan din nangyari sa akin. Napul lang yan. Kaya. Tapusin ko lang to. Manda defense nyo. Oo. Hanggang ganun. Ha? Ganun lang. Hindi, kaysa naman yung last 2 games yung defense. Ito. Bobby! Asan na yung balik? Ubos. Locos lang? Stop! Ano kinuha mo kasi? Binibigay ko na sa kanina. Nandito ka ng Tuesday? Wala eh. Sabado na lang ulit. Dala ka kasi na isang daan eh. Corner pa ganun. Dala mo, ano mo? Binibigay ko na sa'yo kanina eh. Hindi kasi, tsaka naglalaro na tayo. All the way ba? All the way? Pasok lot! Pasok lot! Only you got 4. Only 4 balls! I didn't even touch it! Call it on you! It's okay. Next week, tiran mo ako ha. Hey, he made it? No. Hindi. Di pumasok. Bobby, dapat nawala ka ngayong game na to eh. Ngayon pang game namin nawala eh. Ano? Dapat ngayong game na to ka nawala eh. Visitor stop? Yes. Galing po siya rin na 30 yata ang ginawa. 30. Pag pass break siya mag-isa, kailangan baka mo sa gitna eh. Nagulat niya sa gitna eh. Hindi niya ina-drive eh. Sa team natin, ako ang counterpart. Ba't ganun? Pero power forward, sinama ako. Jojo, Visitor score. Bobby, Chris. 7 power forward. Oh! Eh, ginalingan mo kasi last year. Nakasawa mo rin kaya? Oh! Kaya maliit kami. Give up the ball! Don't dribble! There we go. Maganda yung pagka-press mo kanina ulit, no? Hindi makalain
Si Roy, MVP. MVP. Nakaka-steal pa. Shit. Five pounds? 5 fouls only. 5 pounds? 5 fouls. Only 5 fouls! Bakit hindi na mga visitor foul, di ba? Plus 1. Kalaban niyo. Ba tayo? Right way. Okay. Don't leave her, okay? Okay, bye. Pro 4. Pro 4 sa pulit na Punta ko rito kay Bobby. Why? Ha? Ay, pumitaw lang po. Shot lagi. Get to get close. Si Chris magaling pero bata pa si Chris yun. Kaya si Bobby. No, wala pa. Bobby, ilang taon ka na? Top rock no. Top rock no. Top rock. Galing pa rin. Lakas, galing. Siya lagi na Ay, pare, April 20. Ano pa na mga high school? Si Jason. Tawagan si Jason. Gusto maglaro sa college sa Pilipinas. Meron ka mga teenager, pare. Malang! Shoot it, Chris! Shoot it! Come on! Malas pa sila, Jojo. Tinanggalan ni Jojo yung headband niya. Sa pa, Roy? Sa pa kay Roy? Okay, Roy. Open! Ay, sorry! Game over. Last game. Oh, one more, Roy! One more! Very good. Hindi pa. Tingnan mo. Halika rito. Ano mo? Dali mo yung bag ko. Hindi ako makalakad eh. Bring my bag.